Bubuhay pa. Yan siya nagadara. Laki oh. No? Grabe na sa ako ha. Dalawa. Tabako. Iba man. Ay ba man. Ada disuruh saraday kasi. Tanggap ko sa nakaday. Pag saraday, saday mga kamaya. Pag durod ako, kilo man. Kung da naman abuton, plastic di. Sige. Kabang asa na ta so di abot sa iba. Para ko kayo na pati ko. Kailangan mo na katakab na kami ka ko. Wala. Long. Balya lang ka. Dagdag mo ito, Tan. Ganda. Oh. Ano sira? Ah, ano? Anduaw. Anduaw sa Tagalog. Dalagang bukid, no? Wala yung pasag tanggalan? Suruh ko ka pala no. Suro ka. Rogado. Ka pala. Ano mo balik? No, kapon. Dakol, oh. Ako dia. Dakol. Turun pa. Dami. Pirang area kan? Kadari. Ah, sa daan, sa daan. Tirahin natin mamaya isa. Ha? Tirahin natin mamaya. Pero pa isa doon. Pwerte pa kadali sa ano? So, Buhay pa? Ha? balat. Hindi ka to pwede. Pwede. 100 daw per kilo yung ano rito. Yung dalagang bukid. Para ka bang kilo sa bakalan ko? Kabang kilo mo sa bakalan, no? Ano yung dugso ba yan? Hindi. Emperor. Emperor. Ah, emperor. Hindi. Ha? Hindi. Oh, pero. Dami, oh. Dami. Wala, buhay pa yung. So, malaki yung buhay pa yung. Ano pa? Si Chondoy, dama na akong ano, namingwit uda na rakot, Tak burau. daburaw. Si Chodor, bokya. Ang sarap ng no? Paksiw. Okay. Masyado. Ano kasi wala. Estimate nyo perang kilo abot ka na ano, narakap nyo. Ito pwede naman sabawan ko naman doon. Pwede sabaw? Sabaw, pwede. Kalamansi. Tanlad. Ah, mga special din mga sila. Ah, gusto mo kalamansi. Kalamansi ano? Kamatis. Ah, may lapu-lapu pa. Para mas maasid. Huli yung lapu-lapu. Ah. Ano? Balat. May balat. Balat, di mo kami nagkakaila ka kung balat, oh? Kaya niyan sa ano? May balat ba? Kitanda. Sorry po dong. Dito ano? Ah, ito. Ano baga? walang liswe dito? No? Liswe. Oh, liswe? Nagugot kami pa. Tuyo ka diyan, ikar. Nakakatakot ano? Sa dalaman. Nyo? Kaya ba?
Dahil mag-get? Nakakatakot ano? Laki ng ano, ng balat. Yan siya nagadara. Laki oh. No? Dalawa. Yung masarap kilawin yung ano, yung isa. Bakal mo. Hindi yung puta ang kamululong. Ito po sila nung sa tukuha. Victoria. Ah. Ang dami rin. 10 kilo no? Abot ka 10 kilo yan? Ito. Sukan pa na yun. Ano boy pa? Kada kilo daw po may kamo. Ano man ka? Ay, dala man ibalik ka. Magkano kilo sa ano? Nagaran? 120? Mga tapos isang kilong dalagang bukid. Dawa ka di sa rin ka rin. Ano na? Hindi, yun. Iba man. Naka di surusaran dahil kasi. Tanggat pa sila ka din. Pag sursara din, sabay mga kamaya. Pag duro dakulo. Harig siya, kamang kawang tagaw. Pwede na, pag-istoryano sa naka. Barato. Pag-istoryano sa Dalaga, puro barato ka. Ang hirap na sa may istorya, nagparing barato. Ah, sige. Kaya Bali, ano, 2 kilo. Tadlaw ng kiloman sa ni Kanukab. 2 kilo to. 2 kilo. Kasama duro dakulo. Sana. Baka di na makakasya. Yan, mo kasama ko. Hindi na makasya ka naman. Yan naglaw. Hindi ka lang. Ano ka diyan man? Sige mamaya. Yan. Swerte ka kayo, no? Kamapirting ka kayo. Bakit man? Dawa, buko na kung ano. Uy, ay ba kayo pawpag? Ano ka na sa balde? Sige, naman. Di ko oo. Ay, kito. Ito pala, pag wala ko sako. Paras! Papaipag kaya sa talaga. Hala, sige na. Ayaw yan pala sa laro sa laro. Kamu naman, kami naman. So baka di inaboton. Kirak man so di aboton. Dawa ka ba nga? Sige ka mga sana. Ako sa dakilo man. Kung da naman abuton, puro plastic di. Mas Sige. kilo pa. Kabanga sana ta so di aboton sa iba. Para ko kayo napakitulo. Kailangan ko na sa kabanga ko na lang. Kabanga na ka di? Oh. Sakto. Puro kabanga sana. Sako. Kalahati. So baka di inaboton man sa iba. Abel ka. Kaya di. Kabawa na sa kuda. Patay ka mapirmi idi sa gilid dagan. Kabanga sana ta di pon sa iba man. Oh, sige na sila sa pernangan na kabanga sana. Kaya pala hindi nga aram sa Kaya tambahan. tinggal sa disibre tagabaga. At tagawas mo dahil? Kuan nang Baka di naman naboton sa iba. babayadan pag makasadaki. Nakapirang kilo na sa ano? Kambaya di ka di ugma ka another ka ba nga. Ito sa 4. Ang istorya mo. Mga 10 kilo lahat ko ano. Estimate ko ah. Abot ng 10 kilo yung isdang nahuli nila. Balik kita siya. Doon lang sila banda o sa may ano, sa may gitana. Doon sila ng ano. Doon sila ng lambat ng isda. So si ano si Jack. Siya yung ano rito. Ano ba? Captain. Oh, meron pa isa oh. Toko yan ba? Ah, si Kuya Christian. Tapos si classmate ko nga pala si ano si Jason Bongay. Jason ba? Jason. Naligaw na ako sa ano. Oo, so. Ay, ano to? Barya? Oh. Meron ako mga barya. Palitan mo to. Sa atin, 220 sa atin. Wala nang bibili?
Panira no. Pahulam na pala. Hindi pa kayo makakuha pang-usad pa. Oh, 1 kilo pa daw. Nakakuha pa ng lapu-lapu. Oh. Lapu-lapu tayo. Paganda ka makakuha. Kuha na. Makahidri. Long, Salamat. balya lang ka. So, dagdag mo ito, Tan. Oh. May ano pa tayo, may bonus. Huwag mo kami Panira, magkano ko pirang baloy, mga kayo magabara nga ba nga, oh. No, para kuha ko na lang daw. Hindi mo pa magpara nga, oh, ano mo baloy? Ate yung panghalo doon. Yung bayad pa,